company building namin. Actually, it's walking distance lang from our dormitory to get there. Hi, Day! Bilisan mo na! Tara na! Uulan na siya, totoong ulan na. Hey guys, good morning! For today's video, duty kami. Kaso, sobrang ulan! Tingnan nyo! Naka-video ba talaga to? Sobrang ulan ngayon dito. Nagpayong-payong muna kami sa umaga. Grabe, dahil bilisan natin. O, tingnan nyo guys. Anong oras na ngayon dito? Anong oras na, Day? Mag-aalas 7 na. Sobrang ulan. Diyos ko. Hindi kami naka-medyas. Tinanggal mo na medyas namin. Charan! Papaalang kami. Oh, maulan ngayon sa Taiwan. Payong-payong muna kami sa umaga. Diyos ko. Ang buhay namin dito pag maulan ganito. Kasi wala kaming shuttle bus for yung company namin. Kaya pag maulan, payong is-life talaga kami. Pag mabasa, tis-tis. Pag mabasa yung pants namin, tis-tis kami. Maulan dito, parang sa bundok kami, oh. Dito kami dumaan kasi sa gilid. Tapos medyo madilim pa. Day, bilisan natin, Day. Parang lalakas na siya, Day. Ang kasama ko, oh. Magawa pang mag-call center, eh. Your love, it's like the sun. Dasan pa rin kahit maulan na. Sa Philippines, summer na sa Taiwan. I think it's huh? Winter na siguro. Nagutom ka na, Day? Sarap kumain ng ano niyan, no? Ng mga tuyo, kamatis. Oo. Imagine ka na lang, Day, sabi niya, sarap na kumain ng tuyo, kamatis. Charan! Maulan. Ay! Rain, rain, go away. Come again another day. Okay guys, basa na ako. See you later. Bye!